Hello guys, tuturo namin sa inyo kung paano magluto ng tinolang manok na tanlad. Dito sa Korea mabibili ito. Yan, sa Korea pwede makabili ng ganyan tanlad. Yan, first, mag-iiwa muna kayo ng bawang sibuyas, luya, tsaka yung manok, ayun. Tapos yung tanlad, Tukin mo ba? para yung lasa. Mga ilang ganyan tanlad na gagamitin? Ito, dalawang tanglad. Ang dalawa. What the fuck? Ilan ba yan? Ang dami niyan. Ay, dalawang manok. Para sa dalawang manok. Iwan mo para malasan. Tapos, ganyan karaming tanlad. Yan, malasa sa lang. Tapos na. Isa lang natin. Ano na ang tao? Tanakabot siya. Hindi ko may pinatikan. Hindi natin may pinatikan. Pagkakalagan. Yung nakibawa ka naman ako. Yan ang mga video may magandang. Tulong na. Pwede naman sabay-sabay. Sibuyas, bawang. Yung wala lagi bawang tayo. Gusto ko na sibuyas. Basta guys. Ito na ang tanglad. Sa Kapampangan, sale. Tawag dito sa amin sale manok. Pero patawagin natin ito tinola. Tinolang manok. Yan yung tanglad. Sorry, may pagpili tayo sa mga mga ito yung tanglad. Ang ito yung galing dito. Ganda, pag video mo na. Huwag lang mo yung tanglad. Kasi lagi lang ang manok. Yan. Guys. Lagay mo lang yung manok. Tapos guys, kainin mo lang. Haluin mo lang ng konti. Para yung, yan, pag nahalo mo na, saka mo na takpan. Huwag mong halu-haluin para hindi siya malansa. Takpan mo lang. A few moments later. Hindi ko na ipakita nung ano. Eh din eh, nandun na kayo.